Yun guys, pupunta natin yung bahay ni Mario Dagatan at humingi po daw sa atin ng tulong. Ayan, pinunta natin to sa bahay nila. Ayun, baha po yung daanan nila mga kabungal. At ito, naglalakad po tayo. Ayan. At dahan-dahan lang sa paglalakad, baka madulas po tayo. Ayun. Ayun guys. Ayun guys, at duman pa tayo dito sa palikong bahay nila at ito at sobrang baha po talaga, hanggang lipos po yung papo, hanggang hita po yung ano nila guys. At ayan, papasok na tayo. Ayun guys, at ito yung bahay po ni Mario Dagatan at ito po yung anak niya natutulog at nagpapahinga. Ayun po, at ito yung may sakit po at malala po sakit ni tatay. Ayun guys, binubuhat na po si Kuya Mario ng kanyang asawa at ang anak. At ayun po, at hindi po makatayo dahil sa sobrang sakit yung nararamdaman, dahil ayun, natamaan po siya ng malalang sakit po. Ayan po si Mario ayun, hindi po makayos makatayo, hindi po makapagsalita. Ayan. Hello guys, ayun mga Pangasinan Vlogger, ako po si Mats TV Vlog. Ay naway tulungan niyo po ako at may nangangailangan po ng tulong dito po sa amin. Dito po si Mario Dagatan po at may sakit po na malala pong sakit. At ito po yung bahay nila. Ayan, ito po yung bahay nila. Maliit lang po yung bahay po nila na nangangailangan po ng tulong, at dinala po sa hospital po lang po yung budget po nila mga ka-idol. Kasi nagkasakit po si Sir Mario po kasi, at po, ayun guys, yung sino pong gustong tumulong, mag-PM lang po sa akin. Ako po si Mats TV Vlog at mga Pangasinan Vlogger, ay nawa itulungan niyo po ako at tutulungan natin na may nararamdaman pong malala pong sakit si Sir Mario po. Ito po yung bahay po nila. Hello guys, dito po sa bahay nila Sir Mario. Ito po yung bahay po nila. Nakahiga po Sir Mario kasi hindi po makatayo mga kaibigan, hindi natin makausap kasi ay nila. Ayun, si Sir Mario po hindi po makakain mga kaidol, at tulungan po natin sila na ito po nakahiga. Ayun, hindi natin makausap, nagpapahinga kasi ayun, ang asawa niya po ayun nagluluto. Ayan, nagluluto. Ayan, yung asawa niya may dala pong yung timba po mga kaidol. Ayan, nagluluto sila, tapos baha po yung bahay nila. Tapos ayan, nandito po si Mark. Ayan po si Mark. Oh, ayan po yung bahay po nila mga ka-idol, at parang maliit lang pong bahay pero kasya po silang buong pamilya. Ayan po si Sir Mario nakaiga. Ayun guys, mga ka-idol, ito po yung lugar po nila at binaha po sila. At ayun nga po, at ito po yung bahay nila ay kubo-kubo lang po dito sa amin. Ayan po yung bahay po ni Sir Mario, ayun po nakaiga po siya. At ayan po, malit lang po yung bahay nila kasi yung pamilya. Sana mga ka-idol, at tulungan niyo po ako at tulungan po natin ang nangangailangan na tao. Ayun guys, ito yung nila sa harapan nila guys. Ayan po yung baha po talaga. Ayan, hirap talaga ng buhay kung binabagyo talaga. So, mga ka-idol, ako po si Mats TV Vlog. Ay sana matulungan niyo po ako, at ito po si Ate Tessie Dagatan na nangangailangan po ng tulong, na yung asawa niya may malala pong sakit at hindi po makatayo. Ayun, dinala nila po sa ospital at kulang yung budget nila at pinawi dito, at ngayon baha po yung bahay nila. Yung asawa nila nakahiga po at hindi po makatayo at hindi po makakain. Ay naway matulungan niyo po ako mga ka-idol, kasi nilapitan nila po ako at tinawagan po nila na mga ka-idol, maraming salamat, ay sana matulungan niyo po ako. Andito lang po yan sa Sitio Kamanggaan. Ayan, Bagos po, at gusto pong tumulong, maraming salamat po. Kung hindi po, maraming salamat po. Yung may taos puso pong pagsasalamat po sa inyo, ayun, sana matulungan niyo po ako. Yun lang po, and thank you.